Bye, Mati. Hello, Davao. Hello, Davao. We're coming to you. Saan na ta, Dex? Sana namin sa Davao. Davao na. Davao, siguro ni. Ni-demo ni Dexter, ang saan ninyo para makakuha mo skin na libre sa ML. Tanawan ninyo. Ano, dapat ang goal natin dito ay makukuha natin si Reynos. Dapat ubusin natin tong fucking M natin yan. Another one. Hanggat maubos ang ating ano. Shit. Ano ba yan? Dex, ay sa. Hindi naman makuha si Reyna sa 20 na ticket. Ay, 200 ka ticket kaya masayaw ka na raas to nga. Oh, masayaw ko. Oh. Kung hindi mo makuha. Kung makuha, hindi mo masayaw ko. Ikaw masaya. Ah, sige. Shit. Ay, start na to. Oh, tanawa, wala. Bilan na lang? 123. Another one. Oh, wala. Last. Napaday. Shit. Oh shit, nanganganib tayo guys, nanganganib tayo. So kung dili na ako makuha si Reynos, masayaw daw po o second starter for 10 seconds lang. Ah, sige, 10 seconds. 10 seconds. Wala pa. Last one. Last one. Dex, So wala lang guys. saan mo tayo masayaw ka dito? Dapat diraa. Ulit challenge mo kung binaara. Oh, dapat diraa. Andun sa taas, sasayaw ka. Kay 10 seconds, ron ta diraa. Sige. Hindi mo subukan. Oh, kani. Kandiri, 10 seconds lang. Kandira, oh, di ba? Sabi ko, tayo, Dex. Sige, wala man ako. Tala na, Dex. Nama. Bring it down. Ang pinakadako ang pinakagamay og score kay mosayaw na pod. Okay, 22 ng score ni Dexter. So ang score ni Dexter kay 135. 135 ka ang pinakagamay. Pinakagamay na score, masayaw na pod. Oh, sige. Ah, sige. One for 7. Ano? Daog mang siguro ko ba eh. Tao na mo, si Dog. So kita na mong replay kanina, 135 si Dexter, ako 147. So masayaw na po si Dexter Rod. Pero mangita mi yung lugar na kanang nindot nga sayawan. Ay gusto ko di rasto nga sa nice stage. Si Dex, sayo Dex. Yeah! One. Oy! Ano lang pa? 1 second. Job guys si Albert. Oh, how kayo siya mo entertain ang mga tao? When I grow up, I wanna be like Albert. Like that. To sell a car. Gusto mo ba nawawang sa Sir, unsa ma storya nimo sir sa sulod? daw tangay pa dili ko mapalit. Wala. Way lamig na igsuon, walay support. Ikaduha na gani ito. Walay support. May support. Ano man ka? Dancing fountain. Dancing in fountain.